Good afternoon mga ka-Diyosa. Topic natin for today is about kung paano ba natin i-customize ang ating YouTube channel. I-click lang natin ang channel icon, then select your channel. So, andito na tayo ngayon sa ating YouTube channel. So, ito yung tinatawag nating channel art or channel banner. Kung gusto nyo siyang palitan or lagyan ng channel art, i-click nyo lang dito. Dito nyo makikita ang inyong social media account na nakalink sa inyong YouTube channel. Mamaya, ipapakita ko sa inyo kung paano maglagay niyan. Ito naman yung tinatawag na channel icon or logo. Ito naman yung mga channel section ko na kustomize din ng mga ito kung ano yung gusto mong ilagay sa iyong home channel. Meron akong nilagay na upload section, popular uploads, at ang aking mga VIP members. Ayan, may yung mga create ko ring playlist section. Dito naman sa gilid, nilagay ko yung aking top super chatter. Yan, naka-featured sila. Paano ba natin may customize ang ating channel? Sa ating channel, may makikita kayong customize channel. Click nyo lang yan. Maaari nating may customize itong returning subscribers at for new visitors. Ito yung ating channel trailer. Click lang natin yung pencil, then click edit, then pili lang kayo ng uploads nyo kung ano yung gusto nyong makita sa inyong home channel for returning subscriber. So kung nakapili na kayo, and then click save. Pwede nyo rin lagyan ng heading kung gusto nyo. Optional naman yan. Pwede nyong lagyan, pwede rin naman hindi. Then, click nyo ulit yung save. For new visitor naman, pwede nyo ulit siyang customize. So, click nyo lang ulit yung pencil. Then, pili ulit kayo dyan kung ano yung gusto nyong ilagay na videos. Then, i-save nyo ulit. So, ayan na yung makikita. So, sa channel section naman, pwede nyo siyang ibaba. Ayan, i-click nyo lang yung arrow down. Ayan. Pwede nyo siyang bago-baguhin. Pwede rin yung itaas. Ayan, depende sa inyo. Ayan. Paano naman mag-delete ng section? Kunyari, nagkamali kayo or may nadopi-dopi. Ayan, pindutin nyo lang dito. Click nyo lang yung icon na trash can. So, ayan, deleted na siya. Paano naman mag-add ng section? So, i-click nyo lang yung add section. Gusto kong mag-add ng custom grouping ng mga channel na nag-supported sa akin last live stream ko. So, click content, then i-select yung custom grouping. Then, sa channel selection, click na ang add channels. Lagyan ito ng section title. Ilalagay ko dito is my latest super chatter. I-enter natin yung kanilang URL or ID-based URL. Punta lang tayo sa channel nila, then i-copy natin ang URL nila, then paste, then click add. Makikita nyo sa added channel yung kanilang channel icon.
So, nailagay na, i-click natin ang save. And done. So, ayan na ang aking ginawang customize group. So, mag-add ulit ako ng aking playlist. So, ganun lang ulit yung gagawin nyo. Pag gusto naman mag-add ng channel ulit, sana isave na customize grouping. Pwede nyo ulit itong ilagay. Click pencil icon, then add channel. Then, ganun ulit sa process na pag-add ng channel. Copy-paste yung URL. Then, click done. Dito naman tayo sa about. Dito natin ma-edit ang description, details, at link. Dito sa link, dyan nyo may lalagay yung inyong mga social media account. And makikita nyo na yan dun sa channel art nyo. Pwedeng hanggang 5 yung ilalagay nyo dyan na social media na link. Click add para makapaglagay tayo ng link title tulad ng Facebook, IG, Twitter, or any social media account. Then, copy nyo yung URL, then i-paste nyo dito sa URL box. Yung nilalagay nating link dito, kapag may nag-click sa banner nyo, itadirect sila sa inyong social media account. Ito na yung magsisilbing contacts nyo. Then, dito naman sa featured channel, pwede nyo din itong i-customize. Same din sa paggawa ng customized grouping. Copy and paste yung URL para ma-add ang channel na gusto nyong ma-feature. Subscribe now.